Apa iman tu na mo tu ka na panan man ka isa ko may tuka. Ada taruh pakai. Gino ko mo buat ta isa ko mga ito kami. Nagi na alo yang lubak kami sen. Taman terus sa karusing na ro kami puno kuan sa lapan. Mana datar to pa. Di ko di para mutulan. Na isa to ko may tuka. Ugi na kan kita mangaw na ba pagay. Ukuran nama na bukuri ay kaya pakatutup na tanong na iman to ang bulan na Ramadan. Atawan ni sekreto ko bulan na Ramadan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipungulong kaya no to dua ini pangdumian ng tanong. Ani ka pa ko mo bulan na Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kadang ko pakambarakatan kar kami sungani na madadalem ko Rajab usus Sya'ban rampaing kaming ka bulan Ramadan. Inuto pa maya Peter yan pakambarakatan kar kami surajab na usus Sya'ban. Tadi dia teruai gusu Ramadan. Kaya kung maapmalsnya na Ramadan na Peter na rampaing kaming ka Ramadan. Sekreto roon ada yang teruai pakambarakatan kar kami pun su Ramadan. Kaya su Ramadan na andang bebarakat. Nah ayat pemanginian na mabului surat di bagus Sya'ban ada taruh Ramadan. Yuti kap kesuyan yan akhir-akhir yan ro. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sadin sa dua yan no to orang di Agustus Sya'ban na metai ada mirampai ku Ramadan. Na lista apon kumya ka Ramadan sangkut wa Ramadan at yarima wallah su Ramadan. Daman itu surah Ramadan na anda ng bebarakan ayang aranian na Ramadan na syahr mubarak diniri sila bantian Ramadan mubarak mapiamambo to mga bae mga dato apugusan na ng surah Ramadan na subatan na mubarak kenapa karim kenapa Ramadan karim ka Ramadan mubarak. Kayu Ramadan Karim na datar mimbuli sung Ramadan na manusia. Ayam mana niya na Ramadan na maginawa, Ramadan na masakaw. Na Ramadan Mubarak na Ramadan ang babarakat. Dia penanggaran na Mubarak. Kubasa ini Arabo, ang ati mga ariyak na yun, apiatang parsilan sa ari. Na mas matuturbiran na kaya kabal sa Arab, kabal ini pangdo. Ayan na pagpusang mo inshallah sa umurang na yan ang kapaniminar na baka pangdo kasangan na mga ariyak na yan ang guru na saan na kapaniminar inshallah yang na mubarak ng bida agus sumabruk di ka pa kayo baka ginawa Ramadan mabruk magtiro ka na Ramadan mubarak sa mga ito na ginawa mo at congrats nakasupid ka na yan kausar ka na mubarak. Berapa mana mereka takes the board examination mubarak alaik mubarak lak alaik adulak na panayab ka pa di ka pa kayo mabruk alaik ngayon ito na ayab tiro na baraka mutabaraka o di na barika na ayam maana niyan na pamakaso-kuda na lalakaw na sukyada po niyan nagyunti mimbuli ang mabruk. Ayam mana mabruk na miya sagasa, miya lemi, miya rumput. Ay kaya puan ba? Miya, binaed na barang niya ko na miya sagasa. Na gumiro ko pa mabruk alay. Mabruk. Miya para masulay ka na mabruk. Amay na miya sagasa ka. Ya rumput ka gitu pa ma ayah mapiaro na mubarak samanya sulit bagian ada surat namin surat yan ito hari Muhammad hari ko maranya na mubarak alaik kenapa mabruk
Na tama ni mo na alabian globally na apia sa mga Arab na rinalibo sa na mabro. Naribat to ribat. Ayan na benar na Mubarak. Na inom sutok mulia baraka ang kaiya bulan Ramadan. Na so Rajab na ulan-ulan o umat Muhammad. Na so Syaban na ulan-ulan o Muhammad. Na so Ramadan na ulan-ulan wallah. Sabda na so Rajab na aya kapaka o umbaw niyan. Na sadin sa kapaka o umbaw umat Muhammad kulawan na umat. Sumamu sa Syaban na yung kapaka-umbaw niyan na sadin sa kapaka-umbaw o Rasulullah ko ilabi ano ba magatos agu 20 agu 4,000 nabi 124 plus 124,000 plus anabi na ayat datu aliran nas Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sukman sa Ramadan anak lebih ino to kaya ulan-ulan Allah, ulan-ulan o Allah subhanahu wa ta'ala. Nah so Ramadan na ini paliwat sa kapuy sa iron. Lagi ini paliwat sa kapuy sa iron na ayakap kay wallah sa balas. Na susati mana mapia mapunggilbog ka na sapodo automatic aya balasian na timbang na sapodo akan bilbukan ko. Na aligiran pa iniyan sa bulan Ramadan na ipuno sa sapodo abalasyan na tama na sapi magato sa balas. Tama na sapi tugato sa balas. Wallahu yudaifu liman yasha. Nasa lakauropan, nasa kebabayaan Allah na takap penin sa didin magaga lumista o mga malaikat. Sama to na din na iya di dalam tiga seminar manto na sulang na miya kapikir si na congratulations mubarak alaikum ngayon nasadin sa bala sa ketwa nga iya dumir pa sa imatan akan ba sa organizer na timbang ng Allah na sutimbang yan na rak o mga organizer mimiting sa kaadin ng kaya seminar tanong mga aluman ahad insyaAllah. Naskalog mo namin seminar ito na niya na minus na sapolo taman sa magatos taman sa pitugatos wallahu yudaifu liman yasha na salangaro pun na tak penuh Allah ang kota balas agar kuanin saya subhanallah Allahu akbar miniuman na kay patot na kirin ka auto na miya kadar patan sa kaya mutatiyan na kaya kumunto daw saya na dalangan ko na pili ko mga pagariyak na kay datara man ang mga pagariyak mutatiyan na minikele maamiskan na penutulan nila ng kaya mo ena kaya pa mo ena kagay nabsuda no siya na tutrapalan na gilatan to amarang pisualungan naman isa na kumakaros owa narita rin makang gaga kagaya mo ena kutakarante waluman miya tinubod na nga area naman si Ustad Muhammad miya gulo si po na miya kagraduate kami gagawin sabab patigin sa kutakarante walungan ito o kwanta so murid sa kapag graduate dan mana tu? Na iman tu nami ade sama tu naso lamun langwan amia kau ubaan tangan kadero gelbek tamo sagian pa kamu nang kaya gymtan wa open air gymnasium naya mana niyan na put 11 abdilong paikiran ang kaya gerbe iya seminar iman tu so kewan yo na dito tak penuan Allah timbang Allah narako nama amia kau si inore wan so berapa sa kuan ani ba nakapalalaba-laba amala-alaba agigi ya na Ramadan na subalason nagyang tatiyak na piyakig na kanwala lumista sa kaya subraw kadakal agu kala ay may wallah balas
Nah, yana Ramadan na dataraya 1 month long training. Dataraya saulan taplak akam betaka. Kambetaka. At training. Saulan taplak. So ketero ang saniyata kualungan na salasa. Na sama no to na iplistad no ang tawa ay mga murit. Mga training. Training. Oriyan nada makaniyata Pilipinas na monitor tanong Saudi na dapat makaniyata na may sempurna tanong na ayag kaya pakatigil tanong na alwana Khamis na saydin sangkot to amagarib ang mapita na Khamis na inilista suhan tawa ay mga trainees mga murid sama na yung mga pagtanong insyaAllah sadin sa umat Muhammad at yun mga sa kaptraining niya apita niya bala sa saulan tapos na tiap lisu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hukuman ko kadungdo ko Ramadan akan nabas kanyan mapad ko permitan ririlaan ko kakan ko kadungdo. Na hukanon na salungan na kaya kanyan na bugano Allah sa permyo ang mga 70 makambutuan tiyan yan sa ano na mo. Anape hon siya tango, tuminig ka soloks. Mata na tigil may buwan tuliga koron na taman sa alas 12. Nanda tigil ka pa alas 12 niyan na patot na kinako. Sama no to dilingkir ko. So mininga ko tiyan na din na ako doa kape ayan na kepos kes pagfajud na kumiyan ka na miya ka bukakan. O di na ayak man nakiyakan ka na isa kami nuto sa daptas dupuan naman nakataon na kada sinup na may kabuka ka pa hindi tada taroto natigin na doon niya taguso kapamaga ko la tatantangan ko na giniratasan ko na may pananagupian na kapapawali so niya ako na tiyak na bapa na ibutado po naman sa makaakol ka ay ataman na makatulupulo ako di mamakamputo at yan na makay sa mga beto na timuon sumatan ng wadalindin na mas matanog sukap beto niyan sa mga isa benar ginawa usto na sama nito na 1 month long training ay mga trainees mga murid na skotano na aya mana niyan na pamapakasay barataya aji ka kisabutan niyo aya grand trainer na si Dr. Ramadan aya mga translators na sige Ustad Muhammad sige Ustad Ansari yun ay mga sige alim dari day basta di bukulan mamang share gila Ramadan na yung mga translator say kung ipitiring o bulan na Ramadan dapat yun sa nga di karoon ka training na atin na may mabugay kurikula manhaj first 10 days of the holy month of Ramadan na si Imado Ibrahim sa istorya ko 5 kaluan ang middle 10 days so ay mga na 10 gawin sa lubak na ayak man ang pag-istoryan na rila paramigan so last 10 days last 10 nights of the holy month of Ramadan na ayak man ang pag-istoryan na itkon minanar kapakalidas ko na lang Allahu Akbar alim dari day sama na ito na dadarap sa nanukakulaso at ipitaro ang nagiman adong nag-graduation nun may kang graduate tanong na udi tanong kami sa masjid na siya ibarat ayang alam ito na buka sa puasa ayang mabuha guest speaker na so initoro iwa inimbitar ang mga pumutba ito guest speaker langon ang graduate na kinanglan ada na pakabayan sa graduation fee sada di jumayar sa graduation fee na di pakagraduate apya sa marcha nandudulugin na sa lista kasi ang mahuna na graduation fee Tonoto, Petra. Isang kagandang margas, uli na arga ay isang kagandang margas.
dapat ya. Ada pun lagi ID dia graduation song. Inanglah na graduation song. Tapi kira graduita tahu na al-ayamul madi gitu. Sumantaguani napatota dilipatan. Nagi apa buat nak graduate ada ID dia no one. Ayat ini doonna Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir mursal. Tadi ini ayat kabate onaro. Allahu Akbar, Allah. Abasta amana rabska. Nak kebarisan kasut ya rabska. Katanya si Abdul Halimah. Isa yang mana nian nama bimbing entai sa kaya kabeti asa orang yang kapagana daw no. Nah yang mana nian na tarabs. Allahu Akbar, Allah. Tunay mana nga di ko diterun. Ribat sumpun na kabirat na. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Nah ribat tuto. At hindi malarabis na hindi pamatay na raw to. Ito na rin yung stadya dari. Pagi makamana. Ama pagi makamay ka gigawin. Napnirawa. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Tira na tala modern ya soya ke. Basta malarabis ka nadingka petaya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tataran mau na sumput bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siapa tahu? Oh, nah, sama to, nah membuat graduate, adna ka pagidida, adna jangan na takbir, na may kamata ning masubukan na sadap takbir na sadin sa kadakan obat tangian, na kadakan ay pembalasun Allah Subhanahu wa Ta'ala. So mga bubuyibod ni dila mapakatanong. So mga mama ayang patot na dinan di perangaranganan so katakbir. Saya pernah mga ingat na nakialim, nakiimam kata takbir kasan. Na takbir na din siya mo din bunga. Amor ka na wapika mata na kota kuama. Na din na lagu tira mo takbir. Aya buat ka sa mukera na may ka tindigan tao. Na nati mau to aki akwan. Tindig sila mo. Astagfirullah. Api aso kang buka na kambokas. Okay? Sama to na diyan kaya bulan na Ramadan na iman to na first ay paga na yung discussion tanong na limo. Ada may bati ang nahadis sa mga guru. Apitaro Rasulullah walladhi nafsi biyadi la tadkhulul jannata hatta tarahamu. Ibtatigu au nabi ku Allah. Ko mga gaganggam ko ginawa ko sa Allah, la tadkhulul jannata hatta tarahamu. Mata na di kanudum pagasul sa surga sa taman sa di kanu ke kadimuay. Tarahamu. Kaga kadimuay. Sama no to na upama nga pagipuri ko sa lima, napalayangan nun puro sa lima sa tamo niyo sulimu wallah. Nagiging tamo niyo sulimu wallah. Kemudian sulimu wallah natatanaw ninyo at yang kedua Rasulullah di kalimu wallah sudi mata mga dimu. Diba? Man la yarham la yurham. Man la yarham la yurham. Sadi pengalimu na di mambuib pengalimu. Pitero yang wisa hadis gitu na fi'l nahi nagi na fi'l amr tigil irham turham pangalimu ka kau pangalimu ka na ipangalimu ka. Pitero yang wisa hadis irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Pangalimu niyo sungani na madadala magulupa kasambura ka kanu salimu o kumakadeng ko langit. Ya ito na yung mano ito alim dari-dari. Kaya mana na yan na kinangalan ka sulimu na ipuliman ito na dapat makapagpangalimu. Na mangalimu ka sa may ito na pangalimu ka wala sa mala ay suwala na nabi yung makalimuan.
Lebih makan itu. Iman 2 bulan Ramadan. Nasadun sakuman makakan maka lapis kutawa di pusat na timbang wallason balas o puasa o biya lapis yan na ibigay panwallah. Ayak ada keliwi manto na 200 katawa. Ibarat niya pikir ako na pakalapis mus kanwamay. Ibarat na makalapis kanwa 200 kanwa na ayaw ibigay wallah balas na datar ay kaya pusa na kam na 200 sa ahad ay ka 200 sa bisa surga. Mata no to ko manak balas. Ini postanan sa Facebook ay kada Kalimanto o masjid Saranao, Yebu Lanao del Sur, including Marawi, na 1779. Ay mana niyan na sangibu gupito gato sa gupito pulo agusyaw. Uway. Na upama ka palit no to tutumi yung taro at nakawasa ketok na dataro to at nakawasa marana at kugalian no to lang na upama ka tutumi niya no to langon na ay kada kelatawa matataguro na timbang wala langon no man isa na sutimbang yan narak angkot to tumito. That is why apyamang niya ng saranawa kung nakanta no so katutuni dira awya no tarawih. Pakala na uri ang tarawin ang galit na mo usug-usutaw. Ay ka tutub na gira ilalapis. Kasama no to na pamumuluan. Namaya ko ang kapag subalas. Gira ilalapis Tabi ka sa pangan na masjid ka sanin sa sumbayang sa Maghrib adanian mabatan so puasa niyan na kaya makarwan. Natiba sila na ipundiyuma idagibatan sa puasa sa masjid. Na upang makakatatak isa ano ba tutun tama sa watak hindi mo uli ko to Allah at yung mga ariyak na yan piray kada kala masjid sa po na biyaga po piray kada kala masjid sa kausogan lagi yung ustom sa siya matatag sa kausogan ay kada kala masjid sa kausogan na upang makapalayaw tututuni Uman Maghrib na mabuat tumutuno na ngilis niya. Mirampay sa ayam mapangalapis yan na 5,000 kataw. Na 5,000 ahad akya puisa niyan na ika 5,000 sa surgano. Mata ano? Nana, saan man presidente amyangon sangay al-masajid. Amin yung anak no to wari ko si Kuwildan. Suwildan na sa wataya na mala amit tugasin na al-masajid Philippines 2010 nagyabang na ko nalangon ang masjid sa Pilipinas na inorganize pero miaksyon sa magaan nag-NCR National Capital Region Metro Manila kati ariyan na Sustad Ansari sa Bulacan na ayaw man yan ang mga masjid roon na suad na mga masjid roon ang mga pagsangay al-masajid Philippines na ayaw inakulak mo mga masjid na gunakan so kapag bang sa Maghrib ang matatarapos aguso kamat pakambulagin sa 7 minutos gunakan ang Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah nadasira din dua esokwan Bidar na duminingir tinanda bagkamati. Lima bulan mga tao sa salikudan na tadika ka. Di Allahu Akbar. Nari nung suku-suku menigira. Kadkamati salatu, kadkamati salat. Tina kadkamati salatu, kadkamati salati, kadkamati salat. Apya su salatu nami mulai na salati. Kadkamati salati, nagito na kadkamati salatu. Kaya ini juga matadika ka. Ay, that is my advice. Taguin niyo sa pagitan 5 to 7 minutes. Ramadan di Ramadan. Inoto, ada naman ari adura ka trawa sunat, ko tawa kibubay yung sunat. Ano man nagapakap sunat yan, agiya balud ni itatara pusa. Oh, prile ako ni, ay, hindi ko din pag-istorya na, piya parate ako, mga pagariyak, mga luksan.
Pakai pikiran ibu, angay advice ano pa man. Na gila Ramadan, na lumya kay kumansa pa nga isa ka baso abroad salad. Nagugumya ka sa maski ito da at tumiltun. Ay dapat yun. Sekap man ada kitutunian, ada buat tutu sa maskit. Amin ka sa kang di ako baso na tatagli ka sa na anak ka sa pinto ang maskit. Sama busa da makabuka, na kayo ba ka makarwi, may niya na adna ko igro. نعم يا ذهب الدم وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. نعم يا كي نمون نعم يا كوا masuk dataro bibusannya. Ayah butuh ada kapit ada mau ibu. Ini orang ya. Ero tutu ko kanu bodi kaya mereka pala kanu punya bisa kandi. Nah, sama to naga kali mo ay tanong. Tarahamu ke kali mo ay tanong. Ditaruh Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ama Nabi membata syab'an wajaruhu ja'i' wa huwa ya'lam. Da kudum para te o tao amya katruga mau usug na susadengan yan na pagkaor kada makagabi akatawan yan. Allahu akbar. Tama na ito na kinanglan so magkakalimuay. Dia nga na naaso kami akan ada gergenuan nak absir di siwiron. Apalagi akan urun mata osa dia kan na ulun yan. Nama po penuh germs. Yang bida ni nagu sububui na git nang uta intero lawas yan. Nama po penuh germs na suaso na gibu ang taulun yan. Namanya naging sututulan mo sa katawa mama apilala amini dulan na ayo dia. Sa kaya patay niya na kawal kung mau na dari serto. Nalagi ko baka pidala ko na mele niya na ad na matiting kong ro. Teo naman yan na ad na igol. Na pisabilan yan din. Pisabilan yan din sa umura kapag tipu inong kang utakap kawaw niya. Na kay mga tipuon na mininom na kaya bulong-bulong ang piyeso kawaw niya. Lagi yung makainomon na paminimbaw na miyaw man yan na aso ang minududa adida yan. Sa kapatay niya na kawaw. Ini kapedian, niat pikiran sabnar aswang gida makang kagian namang gida mga aswai. Na miti pusurman sang kotoa na kaida ketaklan yan sa paginom ng koto aso na sunod susawala talumpa yan na inyantiag din sa iyo. Na ini paligyan, na mininum su aso na kay kalwa makainom na di mangiko-iko. Di mana laman orang yan na may tayo mamoto na siwa ng mga malaikat ko surga na piyakasul ka surga kay malay gagaw ay ni pangaling gagaw niyan na aso na ikida kaway pangaling gagaw pa na manusia na ikida kaway pangaling gagaw pa na barasimba di pendipu isa Allah sama noto na so bulan na Ramadan na din yan tumuon so manusia di puisa akikit legeto bekato madalami takukan di pagukitan ako dari sambula pesuang irungihan dito tumuon Ramadan inanglan ang bulay ka maginawa Allah. Ikadua na mga umasulumba ka sa pulugawi na ayap pa na pagkatali na magfira. Yan nga maranaw na sa kasusuburaw sa buwan ko kapapawalian na piyaso hadis na simbi niya. Labo sa namin ko sa eleksyon palayangan ng dumatao sa aming gobernador ako sa Lanao del Sur. Nayaman na niya na may sarba kakambugay na Ramadan. Na may alin so magfira kami muli magpira. Dahil lang sa mga kandidato na magpira. Ano ba magfira? Astaghfirullah. May alin ba so? Pira. So mga luks tanong, na itong nilang na masasagong pong tanong. Na iabasiran na kapag isa-isa. Imato na may alin so kapag isa-isa kaya iabasiran na kapag isa-isa. Na so kapag isa-isa nakasigurumpong. Na kapag isa-isa nakasigumpara. Isa ko saya na isa ka sa isa rin siya ito. Isang na. Bura si mama.
kani-kania kapag isa-isa. Ito na kapag isa-isa. Okay, magfirah. Ano na yung magfirah? Ay ang magfirah na rila. Allahu Akbar. Sa kaida usuliya, kaya mga guru tanwayan yang apa mga di sa kulliya na adna usulul fiqh, na adna inibtada kaida usuliya. Ay mana kaida usuliya na mega inisir ka na udah ketanudan ka mga dalil-dalil na sikakan sa muta kaida usuliya kaya upakatang mga ulama. Na aya kaida usuliya isa na magantigin na al jazaa'u min jinsil amal. Aya mana to? Na subalas na ibigay ng Allah ko klasyo gulbok. Subalas na ibigay ng Allah ko klasyo gulbok. Ano manaw to? O pangalimo ka nang balas sa kanyan na ikilimo ka niyan. Apakah ito pakaplitar niyan. Niyuntukan no na kanya na yung katakuro na basta yung tapan sa mga bay nakadampak saya sa kadakliw. Alhamdulillah. Na diganong kami ibarat na ay pituro kanu Ustaz Muhammad na perlu-luag kenu na miluluag kenu ay mana perlu-luag kenu na pamagisga kanu kaang kanu makaduag an makadarpaso an makakuanso di kami ay besar na luag perlu-luag kenu na sa lumuag na luagan wallah di ba sa Quran ya ayyuhalladzina amanu إذا قيل لكم في المجالس تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله auto ida pitero kanu seko mangadar pa perlu alu-akenu kanu mami na lu-akenu ka kanu kadu agi wallah fafsahu yafsahillahu lakum sebutan sama no to na saat nalimuyan mata mga limo na ikilimu mambu wallah kay al jazaa'u min jinsil amal. Datare mambu na rila. So rila na prilaan tanon lango no Allah. Prilaan tanon lango no Allah. Na ayaw di prilaan wallah may tangkon na sudi mata urumila. Sudi mata urumila. Sama na rin para diba sa kaprila ka o wala ka di. Alay madam si perilaan ko. So langon-langwan at tawa minindulun na ka na patot na palayang kakarilaan. Na problema sa maranawayan o sa baalon na dataro no bibitin na manggis so kapanulak sa tunganay at ukan tulak sa ginaway. Kaut. Isami aloy sa hadis na ayaw mo di perilaan wallah na telo. Paganayon na musyrik. Pananakot to. Tama isa nga Ramadan na. Naipun siya perilaan wala na pananakot to. Dia nga panakot to na ilang nga nagtanong natin ginakansi naman na nalim. Nga nga panakot to. Problema na dito no tatarima ni ba suka panakot to na buon maapod suka pangatao. Natama ni man to na dagdag kaya nga pangatao. Sububay na di guru. Di guru sububay saan dia manay mau unde na puso ikarumannya. Ira belay niya na si karumannya na malaw din na maalin ang kotoa kapamangilay niya mambusa kap kepaparang na sa datarwan na mana niya. Baratutok pa man. Na mana niya na di mamudi guru na may gatiman na yang mana pengguruan yang keinday. Ay pana pengguruan yang na ay pengguruan Quran aja karoma koto na ikagudin sa mga bubay dan terus sarindi kita sa mga bubay ya na minggu di mabuang ay akya ko na wanagi gira totoro guna nagi bingkaw na di pamakibaw panagili nga bunbu wani ang bun nakanaway ka karang itang kanya na pamakibaw niya nung matatatak sa walay-way tapalawero. Adna kiara nada no. Adna kiara nada no. Amiyag muli ko mga boy. Na aya resultan yan na piasing karuman yan na dipibuli. Inumpa kayo na isa bugoy. Iniraks po. Kaya ito na gida menoto abimba ng mga saitan.
paguluanan o mika pera dua malaikat. Ada mana dua mika pera mga malaikat. Miyawasiran ko kama malaikat na basiran demi syaitan. Ayang ngaran yan na si Harut agu si Marut. Harut agu Marut. Batian niyo sa suratul Baqarah. Yung katanudan nato na ito ayat. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman. Ditipunan yan. Ari mga hafid. Inuwa mga ariyak na inapalay ni Kuan Mabusa Quran. Nah, ditipunan ito. Ditipunan sa ayatus sihar. Wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman. Matatag ng ito Harut wa Marut. Nah, ito Harut agu Marut. Na mga malaikat ito mikepir na si tumiyampil ko mga saitan. Na uriyan ito na aya kinuwaira na special tiran na kapakang bula-bulaga ko kakarumain ago kapakatutuo na ako ikikinabayain. Yun ito si waira. Nakapan ako tuto. Benuto ini special sa hadis. Ay naluin yan so sab amuwikat natataguno na asyir ko asyar. Ugi na ngota asyir kagu syar na ino inaluin so syar kakadiya ay miya kalala adipun ako to ugi na di mga tao. Nakapan ako tupnot. Maapudong punang ito sa usiya ko sa Samira sa Pangaruan Village. Nagira sada sa naliguro di seminar. Na may perangan namin ang utas isa pa Pangaruan Islam College Building na magbubalik mo na bukuin mo sa mga kakasi. Na pipilaan mo, Ustad. Pipilaan mo to ang ito bukuin sa kakasi. Nagira amado akong kilala na tumatanggi sila na ubak makilala. Kadiya, patawa nila na basta na makilala ko na puturo ko. Na? Nagyan mo ta kakasi ang puno na magaling kanyan sa magay ka sa limagatos. Na mga datara ikala efficacy na tataguan sa lanamamot barang-barang na bekaw ago pituro susu na warna at tinikra nagira na semua na ka na inokabis matitili ka di ka penewa punir batu na traka ina di ka lupa kapanog lagi ito aputunu ano na nga tinduro na ipilaw sa ipundis ko pagkaluman. Apa na ako to? Yes. Nah, sama na sisip na nanap ko ano? Sisip na nanap ko ano? Dapat matay. Panita turun Allah. Nah, ikadua dulu perilaan Allah. Sa Ramadan na disi perilaan Allah atau na mga bayi. Mga bayi ako kontrol nila sa mga karumairan. Kenapa sekarang? Ini ni kaya keluar orang ini kaya buat tayo. Berarti paskah. Ilan sa mga bayi ko kontrol nila sa karumairan. Oh, kenapa sekarang? Siran. At namin ang pangaruma ko ini kalimu ako rin Allah. Na saragu na kapakatil tabi na pirima Allah na adna ida saknon sa tigmisa na empleado sa issue dia mo tayo empleado sa issue na di niya natuloy iteron may isa tigil na may kurudya ko na so tigil so kaya kurudya na may atago ba may sangot o isaingan agi ang mga amigo isaingan na naging pakasalam sa subo na may bayan sa bayan Fajr so tabligo so kumukurod kaya mabasa dito na pamana parang resist umang isa na maliw wawati yung may na yung mga ka-office mitan ay buwan tigil na may abalsiyan na ay do bari skabs alhamdulillah kasi ka na may kakurud siya wa ingdag na mata na tigil na tumutungo na ka na tigil na kwan sigara kang makapita sigara kang makainom sa kape bari at tigil naman na makaw maka sa darpak na di ko lang ko ito mama
Ay sana ay tinali kami kili magikarumahan. Dakot may lay na may kuwan na sa nakawakuan. Unot ka lang nag-iati na sigarang ninom sa kapi ka. Igap kulak. Asa sunda walay na sa kami arimaw. Yun utakor na tiyo. Di na mga utakor na hindi manimpla sa kapi. Na kahit di na mapasadyo tinimpla niya na kapi. Di na tiyo nagkulugang napsapsan sa sunda walay. Lagi tinggi na ayang kurung kayo okay na may ako masikaruman nga na pusadyo. Na so tinggi suntuak na so rin ko makauntun ko sada akatutulungan ng kasuntuak. Napigilay mo di kay kumpunik. Wati yung mga tigre sa koto alewak na mama. Nga ginawa ko na Mrs. Kaupis mitang na sisiran niya katiblig na dakan na makuano ba kanda mapakainom sa kapi na giyapi ako notang na pawa na din kerintas ba ang explanation yan kaya ko na mati na puraso na di kerintas kaya ko na mati na po ini langag na mata bube weti na tiupunga kami nakap masa nanga at iyemon nakatayap na di na nga po na paka parisa tina dagan mapakaparis ka daman na maruniak nga kana asopira ka may kumbagaya ka natiya mo naman na mga di katawa sisikupita ka natiya na dagan kan nakaisupita ka kararangit ng kapuman yan mo tada to bagon nga kagirawa matan so kung so pagkinian ay piginong niyan nadakan natiyan masarap siruman niya kuan ako ya hart ya wala dia namuna ko kang bubulog na ko ya mirsap di ko niya gitu di pernah panik kasih na magunakan na peda na ipasa masada nga kuan kapila dia na wala frankly speaking at dia na dito ko masakit kaya nagaro sa mga katiro ikarumang ka ay may ko na din pitiro kas kaya mo sa wala talaga ni wala kaya dia na sa kanayari mo sa wala at hindi na po ako nagkikidir kay karumang at hindi mga isul na dahil niya ako masukiri mo ka masakit at namiyang atas ta sa hadis ayat dalmiyan na hindi na pwede sa dalmiyan ang dati na wa idha kana amrukum sura bainakum fadhahrul ardi awla lakum min batniha amay kamabaloy so kaptuliling mo bertaniwa pagkiyan sa kaupahat fadhahrul ardi na tumor kanoson klikudu lupa min batniha disultian yan amay na tumwa mau yang ikinong ko na di sabang ano mamatay wa idha kana amrukum tahta nisaikum fabatnul ardi awla lakum min dhahriha na amay kaayabu at isunggu-sunggu dubutan yun na sa pusa kabaya o mga karumani wa mga bai na tumor kano sudidal mo lupa adis suliawaw niyan may na tumo abang kano din na mamatay adis sabang ano mo yan yun yuti mo katawa ko masakit man yan ay tibas kano katawa ko masakit ay dinibitari na sudari na ikong pagnoka karabo dari na ikong pakatruko na ayay kataluwa dinuparilaan wallah na ayabas sa Arabian na musyahin yung ta musyahin na sikinwa ko syahna ayaman na syahna na adna matatago o pagitan yung ratu musyahin na tao mapasangi ka pang buol sa ratu musyahin doon ay mano to ay di siya prilaan wallah ikatlo at hindi masusubok na diyan po to ang mga tao ang mga musyahin na ayaw musyahin na adna dinanit yung bitiran yun di musyahin sama na yan kung na mga din yaswa pili ako nila baka na po ng karga iyo wala yung mga may kaaisahan na nabasak ni Prusyat importante na may katutumo na tanaw pa manape masakit na tumusuprang ko di subrang ka makamatalo sa ano ka na mo ina kaya ang kaantan na musahin
Musahil. Sama na yan. Pira kata hindi kayo kumitiri. Mata na magatus kataw na wala mato makaanak niya ni kumitiri na po mga 50 taon. Yung 95% na palayaan na may pararat mo yan. Palayaan na may sisi mga yan. Pero lamsam estimate, kenapa benar ka? Kenapa perfect estimate ka lamsam? O managiti ka tawitan na runong pamo. Korek ya? So tiya na ibarat na bibiling ako na bukan mo mata ko na sa dami turuan na nagdilig bitire. Sa dami turuan. Ira ko na kesana ko na ini bitire na dua squad. Isa kay squad ko mga lulot ka, isa kay squad ko mga kiyamuan ka. Tama kay panuwangan ka na di bitire. Kung may tatarsig na nga panugangan di monot, may akabo nga corona babu peseg wala. Dapat ya, boleh. Naiman to na di ka perilaan wala. Basta na di bitire na di ka perilaan wala. Ayat beturu kata mga watak na yung mga arulong na ayat beturu na LP. Sa sumay to awata. Na sumay to awata na gila may gilpi. Ada sila mga sinabuta na gila ni panggirawa na ting-tingiran. Ipunja tini malo na lipita. Ni tula ka. Agi ting-tingiran ni panggirawa mata tingin na lipita. Pero so wata ko na sugo nga sa karosin. Nakailip pa ka mo na tilo na yung musto ilpi niya. Ilpi. Onote ako nga, ninisugurang na yabi. Sungwanda pindul. Nuli na sa crossing. Ibarat pa ma. Natigit mo buhay taro. Nama, upa mga buhay ka na masasira na siya na ito kumitira. Ilpi sila. Mana niyan nagyan ko ito kay ilpiran na slide. At yung English. Pamatag sarap. Yan nga yung mala ataw na gira may ilpi. La. Tama sa samboy. Nari sila ng bububay. Tama na samboyan. Jangan na kita pasungot takbiratul ihram. Allahu Akbar. Ay bu ka pa kaya mo akaw na tulo-tulo. Pagdayron na kaya ba talaga sa abdas. Ikadua na ad na emergency ya putay kaw. Barat na game sa masjid na gulugan sa kaya tunod na kayo. Komunis sa kasiran nabula si mama. Padlagoy gani na di ba ikatlo na may kasalam ka. May kasalam sa imam mo pa makmum ka. Yan kaya maranaw na Allahu Akbar dunia masiri ayam ni pagubili na sunya ni bitire niya mo. Nawa niya yung sabo yan. Nakataw ni Iluso to. Basta may tapos ka sa takbiratul ihram mawakaw na da mala sabab na sunod sa sambo yang ipumangnir ka sa kabinasaan ka. Ya Allah na binasaan ka sige daw sa dataraw kaya binasaan yan lang. Masakit mana to? Ayah penumumang kana ayah besimam. Api yawa istao. Aduh, istao. Namanya hati itu memuku. Tadi apa tahu masjid may nga ayah besimam. Atau isuan ka about peace. Dirikul ka kaya sohara. Entah magulog saya hindi na. Lagi gitu so ilpingan. Dia mabuang araw mga ini na tangindar bala. Na niya ba nga ilapin nga ini kay konsumo na ginawa as-salatu khairum minan naum. Imawi karo mga kidalangan na pagba nga kundi si batika. Apalip niya mo naubas ka na baka sumuli na masjid. Kamu lagandan. Yan ang Rasul. Na dito tumuon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bidaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu li muslimin an yanjura akhahu fawqa thalathin faman hajara akhahu fawqa thalathin famata dakhala an-nar. Dino nagkahalal ko muslim iba niyan tulaan sa pagalian na muslim sa kalaunan sa tulugoy. Kasi tao ang itulakihan sa pagalian na muslim sa kalaunan sa tulugoy no kapantagin na kapatay dakhalan nar nan dumbung kunaraka
Ada pernah isa hadis amana niyan nasadin sa tumulak sa pagriyan. Amiram pa isa saragul. Nabgan wala sa dusa at timbang amya kapatay sa sakataw manusia. Nanti madua lagun na dua kataw. So tumo apa nga pila? 10 kataw. Iyalit bitere kay Ustaz Muhammad. Umanis din naguhamis na inek so mga amaleo na di kinay kaamal so amal ni Muhammad at usidariday kadip bitere. Sama na yan na di kami di Ramadan na ikali may mantun de na din na bali akap tumami kada ti lista kapok na kakay tumuntok sa langit sumarat tabat tadi kepekot. Ayat ini Ustaz Muhammad na saktawa diyong koron na mga nunubig kami. Ayat ini dari lain baya puntaw siman derkalu sabab pensaysa. Ya pikir Ustaz Muhammad ada pangangapin ako si kakak. Sunog ya pangangapin ni Rak na tirun wallah. Mga baday katakan suamal i Muhammad ada milista na lista niyo sa makam magatus matang. Kami yang ngapin. Si Darilay, api yang ngapinan na lista niyo sa Marian na mga 10 matang. Mana to na mau una si dia ngapin na disi dia ngapinan. Usahakan kan atau mau una kan mga ngapin. Oh, para magaan. Pero amay ang mga distrubuha. Amay. Nah, ikadua, yang ngapinan ako yung Ustaz Muhammad, bahkan pian ini isu, bahkan din ini panarumag, bahkan pian numpa. Yang ulumah sa lupa. Oriyan yan nakaipuan sa balas si Ustaz Muhammad, pero oriyan rahamdin na buntal yan. Pero Allah si Muhammad na lista ni suamalian sa mga magatus mata. Si Darilay na suamalian na ilangan niyo. Na pagpunan niyo sa budbudiyan sumurhak natin wallahu ta'ala. Allahu Akbar. Inutumaskan ni pangangapin. Usi saya. Na udah saya na aute gamay. Wah, ubah marah nih. Manu baru sanunan. Mitma kita. Wah, coba kasih yang buat kasalin namun. Kau bersisir. O mano di perawatan tawa tinggal. Pero ayat na kita wag kau na bago simpa. Ayo susimpa ka andang na ipupun bukyan po. Na umana mapiras kay dito wag na tiyan na napunta wag na may takabota. Agi pagkilay niya naska. Amay pangka sa dakawa number. Apkilay niya napkapigilay na ubod na iyayuda. Bubud na senior, ulit na purpose. Ulit. Ya apa mang nega sarila? Amay ading ka katawan na matatago. Lagi seksi nga wala yang ngapinan ka. Kadnang ko na ayan na tuuson, nasan na katuna namin na ayang maputi ang lupa. Kenapa mariga? Kayo mariga lupa na yung mana niya na bunuh ko man ay bunaw ako lupa. Suruhin. Maputi ang lupa na lupa ito sa lupa tanah haram. Ayang mana niya na yung katuna niyo na parataya ko Allah. Dapat yun, correct? Ima ito mga kapitan o. Ingon pa mga gaunay tangangaping gumuray sa kiniya na kinikaro man yan. Kuangaw mo to, pangangapi ka. Sama na madaklam niya kanian. Arang koron. Ugay na malungulo di kataterang ang atini. Basa ni bebo. Is kanian ni kuan. Api atay bebo. Nasa mo na mga ngapin na 100 times. Dito ba namin yan? Giwa pitero ang tukay pa ka na. Ay ang pangapin nga na Ramadan na kanaba 100 ka 700 times. Wallahu yudhaifu liman yasha. Sa lakaw po na tak panwala. Tahu mo ang pangapin ka. Pangapin ka. Mga panariso syaitan na kepituan. Matawa ko man mamumulunggun. Lagi inuman itiru aw mga tao sa mapasa ako. Mga sekretaro na uligay sa kanong.
Nah ayang ada dalam yang magariri na 10 agupat na sakna ika 10 agupat. Na ayam yang tayron na spito na ayam yang yagun na pito. Na palaya mimbolo ya alim. Na ayam kakakar ayam yang betul na suka kakakar kami yang si alim busyara. Maka surga no Allah. Na sakno pama ari-ari na imimbolo ya ko iskor to mga kakak. Na miya si mga so mga kapasangiran mabu. Mga bilbukiran. Na adna isara ko mga kakami ang mga pamumulong mamu. Kami asima akan sa ukuan. Kapumulong yan. Miya nga so ako umapos ko ka sa saitanan. Ato na iikuan. Yan nga saitan na gila pa mamituan na kapituan. Na lewkan no. Ato na ito mo nakakapaliw ba? Baka puyuan. Ha? At gin mabuha. Pakatulugan yung kawan. Jadi mamrah. Kaptepok kapmananan. Nah, yun. Katawan ko to. Isa may experience ako sa utaka kami. Pamumulungon. Nah, din may kadangan niya kung kesakit. Ang bulungan niya na pamakaisip niya ganun. Iyan na sama na yan. Na napakaisip na ka mga tatanong ko. Tinan naman na yan. Iyan na ay pakaisip na ka na daaw tangka dengan baby. Dia mendapat kesakitan itu terus. Dia nadi bagu tengah na ayatul kursi. Ludi mangot tanah di buah. Tulai dari dia nanti. Sumia syahid sadalan kuallah nadi di suku surga. Inon tabu anak buadannya. Taman sadi kabuadan nama tangan langsung pas surganya. Nanti niya pangka ang koto ang surga no niya sayid na ska puna niya pumunta na susukan. Mabasan ito na ana din. Na anay kadul. Ito na. Anak kaya sumbuyan na dengan kaswin. At man mamuni man buhay na taruto. Sumiboy sa parang nataman sa miyaso. Dadanin kaswin ko na niya. Sumiboy sa garap nataman sa miyapoto. Dadanian ka suy. Sumimboy sa parabul, sa kamoto, sumimboy sa pangaras. Uni na sumimboy sa bedi. Di keragay na buko. Na ay kinikasoy niya na kayo malupu-lupu. Pangasisupuan. At yun nakatan. Dahil mga naskan ni ka mga no, tanurin ka sa garangan. Istighfirullah. Sekarang mga boy, nagirawa na hindi sisimboy na porpo. Matas para sa umuan. Uni na kuan, patungan. Uni na ragum. Basta simboy karon na dengan simboy. Tumabakan ginawa, giya ko nga. Sa porpo ka di sa simboy ako nga. Kau na mapipigil na simboy. Na inanda ka, dakaon ka swim na anda ka nakuha sa porpo sa naman mo. Bugay ko. Masakit man na to. Ayay katalo pakaisian na adna dingay bigyan rin. Ay do wala manawginan na madakad. Sabar sa kanya, may kapia-pia ko ada tanadiyo ko na di pagdatan sa marata. Nanti na peniat tinggal sa pengangapinan kau waligos ka bulungan uli nga pengangapin ni. Yuti ada tangong kakak ko pa mo. Na isa na makain na ko mamu. Baka nagpagod nga ayatul kursi is kan di man nagmamatag no to suso nakan kaskat ni sumusul ko. Subhanallah. Nah, ayat ikatlo na may kagapos sa Ramadan at last 10 nights. Ayat yun ikatiro o sabad na last 10 days. 10 akapusan days. Mga aluman. Tito purely na 10 nights. 10 ang mga kagagawin. Inutong, so kaya na wala ko dunia na adna 10 ang mga doon kebububayaan Allah. Na adna 10 ang mga gagawin kebububayaan Allah. Na 10 ang doon kebububayaan Allah. Na so 10 ang paganay si Iko Dilhijjah. Awal Dilhijjah taman sa ika 10
na kebubayan wala ang mga dondoro. Inoto na kayo dun so yawmu Arafah. Aya sapulo ang mga gagawin at kebubayan wala na sasapulo ang gagawin kung kapusan Ramadan. Inoto na kayo dun so Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Ida dapat ya? Nah, sama bro. Nah, ayam mata tagun na ikon minan nar. Na alim na ito na ikiswa. Pakalidas na mimamusi kung narakasutaw. Kaya panidas kami wallah. Tibas kami iyallah. Kuyugami elidas kami sosial na kami. Sa kuyugam ito na yukit. Kasugu sa mapya, kasaparsa, marata. Sa manuto na diiplidas wallah o naraka, sudi-sudi sa mapya na gulisyo parsa, marata. Naalim na di pumamusyat kami mampu. Baka may datariwa pang alim. Na hindi nga tuyugay baka pangusyat na organize ka sa seminar. Yuti kaya pa ka lebih mi-organize sa seminar ay. Sabab sa sada pitero walim na dataros ka na ni mitero. Sada miyugup saya. Tama na nga mga bangwa memang iliw. Nasa tibang ko na may kuha na yan sukwan. Sekarang mabuhat ito may labog saya na inusik niya nga susupod ka, kami ang karika, na may apod ka na may organize. Kami ang inusik, sumiyong ka. Ay dapat yun. Na tiga, kaya labo ang kami as kami kiri. Kami inimbitar at ididnar kami ron. Nabating ka. Napag-usaya ka sa walay niyo, sulo niya nagkasi. Sige, karumang ka sa mga wata ka. Kami mulai ka datar bumabuo organizer. Sige, seminar. Natiya kaya ba, masuk karumang ko, uway. Nanay no ka, bubulog man ako sa mimba kasiyan. Ay mapag-istorya na na sumamuso miya nagkasi. Ito man nagkasi wala. Ito man ikaw yaguye ko mga sahaba. Na may ka. Sige masaw na binadal may ka. Ini toron so kinisubu wakumbum. Na kinisubu nun na Orian Waisa. Sige Orian Waisa. Na ini toron so kinisubu sa supungan subok. Ay sauto. Nakagaya ko mapita na din na sa kataw abubaya baka sa saway abukyan. Na kenapa ini announce? Kenapa ini panics? Kenapa ini pangsak? Kenapa Peter sa tuwiridiyo? Ino to. Kami teruk yang Abu Bakar, namanya teruk manu Abu Bakar ko Umar, namanya teruk manu Umar ko. Niya kagigilawad, namita taro di ko gawi. Kung mapita na dawan sa ini announce. So tanong na maka dudamar na da mga datusi ni nga tira problema na da light. Nga po na ida ko ano kaya dadara nila na yan sa tuwiridiyo. Udi na ay dadara nila na mic. Auto. Isaw ko pa mga kinala na pagimakaandan. Sumubutan sa mapya na sumapartan sa marata. Ay dapat yun. Na. Andin ni kaamurangan na talo. Miyangali mo ka na ini kalimu kawalla. Ruminila ka na rinila ang kawalla. Sumibuwa sa mapya, sumipara sa marata, na pinalilas ka wala marata. Ay first, subuan ka sa mapya, separan ka sa marata, nagiginawan ka. Na tumululugon na so close family. Na iya close family na so karumang ka, gusto wata ka. Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Hili ya marataya, naridas ni waginawan niya. Na gusto mga pamilya niyo, sigong laging dawa po eh. Imagiyong so Allah, iba yung mo ilidas ka, nagiginawang ka, na pangalipatan ka sa karumang ka, gusto mga wataka. Labo sa mga mama, karuma. So mga karuma ilan ng mga bayi. Ay problema na, admang buwa karuma, mama, adi niya pagpakapsiminar si karuma na yan. Biasa na po eliminar. Ay buat gaya bukil na kaya katimu-timu na debuat ke kau na guna. So kasenggar kanu mga bae. So kasenggar kanu karena mana yang kau seminar na korek itu bagesak ke kanera. Asar mampu sigura dua mempengenduk kanera ku agama. Amai kanera mu mempengenduk ku agama. Haram dusairan akaseng kairan kanu. Sangat tidak bukan yang ku mangau sangat usia ku agama. Dapat sebut tanah tu. Yuti sabab sa mga karumang mga alim na kanabadala yun sa seminar.
Sebab sakit dia somang alim na di seminaran sungaromairan. Dia di pamanusiatan sungaromairan. Dia panangaya kana balik. Naya mana na. Ati makapasan siya seminar subay na maning na skanya manip seminar ko mama. Kami apa tu susah ba. Skanya manip ko na sungaromanen na nakaroma ko nato ni meswa. Tuno tu ikwan. Na nga pa napakatanod na ba gila ko na bo nilipat. Gila ko na dinedit mo tulog na swini sapar na ini sugu. So ini suku na ini no ka modaan boy sa kanwari ang na nakapatakalan sa bulpin na kukwaratas miyan yung mga sa katawa ba ayaw man yan na si Isabalui akay man loks na gubo paganag sa agama kaya ini sinditian ang kotwa gupon miyakanaw para ko agama tanong agama Islam iman to na budaya kabul pinagkukaratas kung mga seminar iman to na presultan yan na isan apong pangabgay sa bandingan ko agama wah dito niya presultan yan at nag-iaw na ano to international ayan anay naman yung marami ano ba nilulot sinurulain dindang mababaya na sinurulain dindang mababaya na matang wala o manang mabati ang mga articles yan na mapigilan na maranaway mga di na mapigilan na maranaw deka dindang na mababaya pilihungan orian yan na perisersan ang nabikod gato niya nga to na kumunjan liburway ni surat yan nanunun sa autobiography niya niya ba tiyak na taon saranaw na ayang pakasarian na professor sa issue si karomanian na di gumagalibog ay engineer si isa Saudi Arabia niya pigirian na misbit ko kaya professor yan na buong din yunod sa Saudi na ro'miya ganad sa alikba ta sa na kay makaswaong ko mga piraragon na buong miyaking ginawa ko mga jaliyat unta mga jaliyat na mga derpa oto o mga balik Islam kay making ginawa kiran na may research na taman sa mimbulo yung international lecturer sa agama aku mimbulo yung international writer author muallif mata wallah da ko may sa personal abo yan orian yan na research sa nang sa Facebook o miya ka orian o ketok na koron research sa nang sa Facebook na miya to na miya links kanyan kami loks na miya din sila nagusikaroman yan nasisira miya na sa dabaw na mimbol sa Islamic Center na damiran pa sa piraragon na terima wallah ta'ala na ini kasi dia kan sa kanyan agyan ko to looks na miya automatic abot minggu dia miya kalala daya panunulun sa agama yan ka na pagkado mga ulama iwa miya kalala ulama si Abu Ala al-Maududi asa dito na naman ang ulama si Abu Ala al-Maududi na ulama ang tawanan doktor sa agriculture doktor sa kapurmira kapamumulaan oriano kaya doktor yan na mislead inwa kana mausar-usar ini udah kena isa kaya kapamumulaan na guminak na buat research na seko 10 agu 2 na kaya research yan na sumirat sa mga kitab na tama ni Manto na isa di doktoran sa intero mga university sa dunia na sukitabian si Abu Ala al-Maududi manang tero na kanilang lakay kanopan ini yung daray nung nasuka pagaliran yung kuagaman. Sama bro, nagyelan ni telong ayam makna niyan na yung istorya tanwa para sang kaya 1 month long training. 1 month long training.